Kay matod pa magahigala ni former presidential spokesperson Harry Roque, o fake news man daw may galas BBM. Naun sa bago din ang istorya. Ba, ito paminahon mga katropa. XFM Katropa. Napakaganda ng gising ko. Napakaganda ng gising ko dahil nakakuha na po ako ng kumpirmasyon. Lahat ng sinabi ng Presidente Marcos Jr. aka Bangag Uy. tungkol kay Zaldico ay fake news. Kumpirmado po, hindi siya naaresto. Kumpirmado po, hindi nakadetena si Zaldi. Kumpirmado po, ligtas si Zaldico. So mga Pilipino, mga kababayan, hayan po, for the record, ang ating presidente ang siyang nagkalat ng fake news. Confirmed, confirmed, confirmed. Pakaganda ng gising ko. Okay. XFM Katropa. So di sa kamuingon ninyo may galag kasi kasultig dinoodan eh. O aron po di po mo mabiktima ba? Kaya lisod man kayo. Kapaminaw mo na kung maingon kung tama si Roque. Mali ba kaya gala sila anti-Claire? No? Mali si BBM. But they better be right, mga katropa. Di ba? No? Again, di ko mo ingon, tama si Roque, mali. Di ko mo ingon, ana. But they better be right sa ilang information. Nga naman, katawanan yun din noon. Dapat tama yun si BBM man eh. Nga naman, kay pag dili siya tama, din may galan niya, ang tama si Roque, di mo pwedeng tama silang duha, kailan man sila giingon. Wala may duha ka tama. Either the one is wrong and the one is right, may galaan na naman na. No? Walay gitawag may galang multiple truths. There's only one truth. Ug mao nay characteristics kamatuoran usa. Usa ray tinuod. Di ba pwede duha mong kabuk tinuod? Either isa ninyo bakakon o isa ninyo nagsultig matuod. Ay! Ana ra man na. So, pangalagaan po nako, labi na kamong naminaw nako. Di sa ko mo confirm. But I will not also deny. I will neither confirm nor deny, mga kaigsunan. But again, moingon ko, Malacanang should be right. They better be right, mga igalang. Ano man? Kauwaw? Si imagine may igalang masayop sila. Tama si Roque. Imagine lang kung masayop sila. Di sa nato dawatan ron. Granting without conceding. Uwawan may igalatong presidente. Tulo lang si Ponya. Bakakon pag yun. Naka. So, Mr. President, you better be right in your announcement. Make sure of it. Nga ikaw ang tama og dili si Harry Roque. Harry Roque has nothing to lose. Naana na siya may gala diya sa Netherlands. Di ba mo kadakop anak kay nag-asilong mana, no? Muragog si Juma Season. Sige mo ko na to sa una. Magibdakpe. Naka-political asylum man to mga igala dito sa asylum dito sa laing nasod. No? Ang ato diri may igala, usapay dungog mabilis presidente o sa kani mga igala nga punto, mali gyapon siya. We'll give them the benefit of the doubt, mga kaigsunan. Ngayon tatama siya. Pero galing makumpirma may igala nga si Zaldico mag-selfie gani Zaldico mo ingon, na ako diri karon sa Mars. Diyan na yung lain ni mo bong. Looy na yung kangalood. Ay,